Magandang araw po ulit sa inyo lahat. Ako po ulit si Doc Arky De Leon na Dental Architect. At ang pag-uusapan natin ngayon ay kung pwede ka bang magpa-brace o hindi. Marami nagtatanong, Doc, may bungi ako, pwede ba ako magpa-brace? Doc, ang tanda ko na, magbe-brace pa ba ako? Ganyan. So ito po yung mga sasagutin natin sa mga video na ito. So una, ang sino talaga ang bawal magpa-brace? Usually, ang may severe periodontitis. Ito yung buto is masyado nang maliit ang suporta sa ngipin. Bihira lang naman yung mga pasyente na bawal magpa-braces. Pero ito kasi, yung hawak ng buto sa ngipin is half or less than ng ugat ng ngipin. Kita mo to, yung suporta sa ngipin is talagang walang-wala na. Pag ito ang case, ito medyo na talagang madalas hindi na po pwede. Pero pwede naman po kayong magpatingin muna sa periodontist kung sino nagsispecialize sa ganito, kung kaya po niyang pagalingin muna ang buto. Kaya po madalas nag-e-x-ray po muna kami para malaman kung gaano kataas yung buto. Kasi po pag ganito cases, yung wala na suporta, pag binraces pa po namin siya, lalo pong uuga yung ngipin, tapos baka matanggal or mabunot lang po yung ngipin. Kaya hindi na po namin binibrace po yung ganito. Bawal din po ang mga may tumor. Maganda ay sikasuhin po muna yung mga tumor bago siya magpa-braces. Tanggalin po muna yon bago po siya magpa-brace. Pangatlong, bawal po muna magpa-braces yung mga may problema sa buto. Okay? May mga pasyente kasi na talagang very low ang calcium, very low ang bone density nila na hindi po kaya mag-react sa braces or hindi kaya makasabay sa movement ng braces. Pinag-aaralan naman to, paminsan pwede rin po sila, depende. Pero kailangan po muna i-check yung buto bago i-braces. So yun po yung mga madalas na bawal kabitan ng braces. The rest, halos lahat pwede na pong kabitan ng braces. Ang TMJ, pag may TMJ problem po kayo, kunyari masakit yung panga nyo po dito, tawag doon TMD, may sakit po kayo dito sa panga, marami po kasing paraan para ayusin yan. Pwedeng therapy muna bago magpa-braces or pwedeng yung braces mismo ang mag-aayos ng ngipin para umayos din po ang panga. So iba-iba pong technique ang meron dyan. So hindi naman porket may ganyan ka problem, hindi ka na pwede magpa-braces. Paminsan, braces ang solusyon para maayos po yung problema sa panga. Ngayon, ang dami nagtatanong, Dok, kulang ang ngipin ko. Pwede ba ako magpa-braces? Pwede kayo magpa-braces. Kahit isang ngipin na lang yan na gusto mong ilipat hanggang dito sa kabila, pwede nyo pa rin gawin. Okay? Pwede. Basta okay yung buto or okay hawak yung ngipin. Pero syempre, mahihirapan ang procedure o mahirapan yung dentista pag onti na lang ang ngipin. Mas madali para sa amin kung kumpleto ang ngipin. Pag kulang kasi yung ngipin, paminsan nahihirapan kami. Kulang isang side dito, madalas yung gitna niya nawawala sa gitna, napupunta sa kanan. Kaya nahihirapan kami ilipat kasi syempre mas marami yung ngipin dito kumpara dito. So mas maganda kumpleto. Pero hindi naman po bawal. Paminsan, kunyari may kulang kang ngipin sa harapan. Kunwari, wala tong ngipin na to. Dok, pwede pa ba ako magpa-braces? Kulang na yung ngipin ko. Pwede pa rin po. Ang ginagawa lang po namin, kakabitan namin ng pontic. Ito po yung pontic or artificial teeth. Kunwari lang. Kinakabitan din po namin ng braces to para magkaroon ka ng ngipin sa harapan. Para hindi ka naka-braces pero wala ka namang ngipin, pangit naman siya tingnan. Kung nabunot ang mga bagang mo, pwede pa rin. Basta may makakabitan tayo ng braces, magagawa pa rin po natin yan. Okay? Pero syempre, mas mahirap para sa dentista. Medyo mas mahal pa minsan ng treatment pagka ganito, kasi mas tumatagal ang treatment. Mas madali siya pag kumpleto. Kaya alagaan nyo ang ngipin nyo para makamura kayo at mas mapadali ang braces nyo po. Doc, may postiso ako. Pwede ba ako magpa-brace? Oh, pwede ka magpa-brace. Pero once nag-braces po kayo, hindi nyo na po masusuot ng maayos yung postiso nyo po. Kasi ang postiso humahawak sa ngipin. Kung gagalawin natin yung ngipin, syempre magbabago yung forma niya. Dahil nagbago yung forma niya, hindi na po kakasya yung postiso nyo po. Or kung hindi nyo naman tatanggalin yung postiso nyo, hahawakan lang niya itong mga ngipin na to. Pag hinawakan nyo yung yan, hindi po siya gagalaw sa braces. So, kailangan po siyang i-modify or tanggalin. Doc, may fixed bridge ako. Yan, fixed bridge. Pwede ba ako magpa-brace? Pwede pa rin, pero mas mahirap nga lang talaga.
Kunyari kasi, pag naka-fixed bridge kayo, dahil pinagdikit mo nga yung dalawang ngipin, parang naging 4 yung ugat niya. So, dahil 3 to at isa to, pinagsama nyo siya, mas mahirap siyang galawin. As in, halos hindi siya gagalaw talaga. So, yung ibang ngipin gagalaw, pero siya hindi. So, medyo komplikado. So, paminsan, ang ginagawa namin dito, hinihiwa namin yung connection nila. Hihiwain namin, medyo masisira talaga yung fixed bridge nyo. Pero dahil hiwalay na sila, magagalaw na natin siya. Yun nga lang, pagkatapos nyo magpa-braces, papalitan nyo po ulit yung fixed bridge nyo po. Tulad nitong isang pasyente ko, fixed bridge na nasa loob yung ngipin, so kailangan namin hiwain yung fixed bridge para maayos yung ngipin, tapos pag naayos na namin yung ngipin, pinalitan na namin yung fixed bridge. So pwede pa rin po talaga. Ang mahirap po ay ang implant. Kasi ang implant, hindi na po talaga siya gagalaw. As in, yung fixed bridge, pag hiniwa mo, gagalaw pa yung ngipin, pero ang implant, hindi na po. So, gagalaw lahat ng ngipin, pero ang implant, hindi po. Kung magbe-braces ang may implant, more or less, hindi siya sinasama sa braces, hinihiwalay siya, tapos ayusin lahat ng ngipin, tapos papalitan na lang yung crown ng implant para mag-match dun sa ginalaw ng ngipin. Kunyari ito, naka-implant, ang wire kasi usually is pa letter U. Kung specialista or orthodontist ang papagawa nyo, kaya nyo to. Pero madalas, ang general practitioner, itong wire ang gamit, kita nyo po, kung hindi po gagalaw to, dapat ang wire i-expand niya yung ngipin. Papalaparin niya yan para lumayo-layo para magkasya-kasya yung ngipin. Kung ginabitan natin ang wire dito sa implant, yan. Dahil siya ay napakatigas, baka ang wire, ang ngipin mo ay papunta dito. Imbis na galing sa gitna, palapad kanan at kaliwa, pantay, ganyan dapat. Ang mangyari dahil ang implant hindi gumagalaw, ito ang mas gagalaw. Mas ngingiwi ang kagat ng pasyente. So, hindi po namin sinasama madalas ang implant. Pero may mga specialista magagaling, kaya po nila. Doc, pwede bang taas lang ang braces? Baba, wala. Hindi po namin sinasuggest talaga. So, sinabi ko nga kanina, ang unang reaction ng wire is palaparin. So, pag pinalapad nila yung buto, lalapad yan para magkasya yung mga ngipin. Kasi pag masikip, magsusungki, so papalaparin niya para magkasya. Pag lumapad yung baba, tapos yung taas hindi lumapad, ano mangyayari? Magmamali yung kagat ng pasyente. Hindi papantay. Kunyari, ito, lumapad, pero yung baba, hindi. Yan. Magiging ganyan na ang kagat ng pasyente. Magiging ganyan na. Hindi na ganito. Dapat ganito. So, madalas, laging taas at baba talaga. Okay? Hindi namin sinasuggest na taas lang or baba lang. Pero mayroon namang mga special cases na kunyari, wala nang ngipin sa taas. So, braces na po talaga sa lahat. Or, puro fixed bridge sa taas. Yun, madalas baba na lang. Tapos, ide-design na lang namin yung fixed bridge or postizo sa taas na babagay sa baba pagkatapos na magpa-braces sa baba. Pero as much as possible, kung natural pa lahat ng ngipin mo, taas at baba talaga ang braces. Doc, matanda na ako, magbe-braces pa ba ako? Yes! Kahit ilang taon na kayo, pwede kayo magpa-brace. May pasyente akong 63 years old, nagpa-brace. So, kahit matanda na po kayo, pwede po kayo talaga. Mas maganda lang po pag bata, pero hindi masama kung matanda na kayo. Pag bata pa po kasi kayo, madaling gumalaw ang buto. Mabilis ang treatment. Pag tumanda na kayo, mga 20 pataas, medyo tumitigas na yung buto nyo po, so medyo mas mabagal ang movement. Pag mas bata, mas maganda. At yun po ang topic natin, kung sino ang pwede at bawal magpa-braces. Ako po si Doc Arky De Leon, the Dental Architect. At lagi natin tandaan, dalawang ating kalagayan, ang ngumiti at kumain. Kaya talagaan natin ang ating ngipin. Maraming salamat.